Bonnie naman yung pumapangatlo. Ito pa yung grupo sa likod, mga idol, magkakapalitan to. Maabutan pa kaya yung tatlo. Ako, hiwa-hiwalay na. Ito yung grupo, last 250 meters to the finish line. Magkakapalitan pa kaya, mga sa matakalawa kasi. Ayun na, si Dennis Gabaldon. Si Ben Hall, mga idol. Ayun na. Yun. Dato kayo mga yan. Kain doon na ngayon. Yo! Sus! Kumo, kain ito. Ano ito? Road bike. Dito muna kami. So, dito tayo sa road bike. Mga dito no. Meron na yun. Stabilize. Ayun. Dito mo tayo sa mga road bike. MT na road bike. Comment category. Ayun, meron tayo ito si mga 7-Eleven. Masino dyan. Ayun! Si Kabarangay! Ayun! Gusto ko kain daw. Ayan si Ben Hur. Si Lorena Paulo. Si Beto. Gusto ko kain daw. Wow! Ito baka magigilat na. Oh, si Bonnie Jo Martin nga tayo na. Si Alvin. Si Brian Espinosa. Sino pa mga daw? Ayun! Si Sir Alpi. At si Sir Jesus Garcia. So meron tayo tatlong breakaway. Ayun, sino daw? Meron tayo tatlong breakaway. Si Rena. Sino pa mga daw? Oh, dati nila na. Kung sino pa ito ay taga-Hong Kong ito ha. Meron tayo tatlong breakaway mga idol. Kaya ba? So dito muna tayo magko-cover saglit sa road bike mga idol. Dito itong mga breakaway natin. Tatlo. Parang Hong Kong yan na itong isa eh. Ayaw no? Nasa likod tayo isang Rena. Cover muna natin ito mga road bikers. Ito, Jesus Garcia. Hatak-hatak niya si Launi. Si Aljim, hindi naman sa Aljim ha. Hindi kayo lang. Uy, marami ha. Marami-rami din to. Marami, pero marami-raming sasakyan. O, hindi nakikisama ibang sasakyan ha. O, ba't may mga El Capitan dito, mga idolo. So, sana matapos muna natin to bago yung master. Napakasarap maglaro dito sa Urdaneta Bypass. Kaya lang medyo marami yung sasakyan. Medyo nakakatakot ng konti. Oh, may nagkakaangatan sa harap ha. Parang nga dito si Carlo Luis Alcantara. Andito yung mga Team Sueben Cycle. Ayun o. Oh, nagsabalatan sa harapan ha. May umaangat. Isa na lang ito apat. Apat na signisan na umaangat sa harapan. Ito si Tandaan mo to. Ayun o. Diyos ko mo, kahit doon, napakahirap pala dito. Uy, bakit? May sumemplang doon na sasakyan. Ako, tayo dito Wala. Merong sumemplang, may tumapot Oh! Okay na yun. Kabutang. Meron ditong sumemplang pala May bumaligtad. Bus ang bumungpan Nakakatakot mga likod. Yun dito pala si Bonnie Jo Martin. May mga pro, open pro na to. Alpi Catalan nandito, si Dennis Gabaldon, Bonnie Jo Martin. Meron pang Team Army ha. So masarap buwakbak talaga. Basta si Krista mga idolo. So mamaya tayo pupunta sa may batang harapan at tapos kukukain na napakaraming sasakyan. Medyo nakakatakot ng konti. Kailangan doble ang ingat. Eto, sino to? Martin Buwainik. Nakakatakot mga idolo. Malingat ka lang dito, sasablay ka ha. Meron na kayang nakawala. Ang bilis ng takbo, 65 kilometers per hour. 65, tingnan mo, 67, 66 kilometers per hour. Diyos ko kain daw. Malapit, dito si Jesus Garcia sa bandang likuran ha. Ang naka-orange na, si Jesus Garcia yan. Okay na yung atrak. Diyos ko kain daw, ano nangyayari?
pa rin ang grupo ha. Wala pa rin nakakawala. Oy! Oy! Bato! Mabilis ang balatan ha. Maraming mga El Capitan dito oh. Apat yung El Capitan na nakikita ko rito ha. Yung si Jesus Garcia, medyo pumapaharap na oh. Ayun, may umaangat sa harap. Mahirap pumababante ha. Ito po ay no. Basta adik ka sa'yo, tinutukan na yung bang. Ayaw. Ay, ibit din dito. Saan ka po pwesto? Sa kaliwa, sa kanan. Hindi ka naman pwede sa gitna. Tinanggo po. Buhay vlogger, buhay siklista. Delikadong sports. Lalo na sa ganitong kadaming sakyan. Talaga medyo may kaluhan ng bahagya. Hindi tayo maka-overtake ha. Ang tayo na magandang pwesto. So wala pa rin naka-breakaway. So natin makilala itong iba. Yan, umangat tayo ating one. Matindi ang balatan, 60 kilometers per hour ha. So wala pa rin tayong breakaway. Wala pa rin tayong breakaway. Sa likod, sa mo. Sa likod, hindi. Ay, sumilit sa harapan. Gusto ko kain to. Ingat kayo mga idolo. Ingat, ingat. Ayun na, si Jesus Garcia. Mabagal yung van na yan. So, lima itong breakaway. Andito si Jesus Garcia. Sino pa isa? Uy, pumapalag-palag ko siya ito ha. Okay na, nasa nakikikutan nyo. Tatapusin muna kaya ito? Oo. Tatapusin muna? Oo. Okay, ano? Kukuhanan ko muna ka rin to, tatapusin nyo muna. Ayan, pumunta na. Oy, kumakalat na si Double Gold, nagiging silver na. Etong si El Capitan, nasa banda nito na lang. Buka nagiging El Kagawad na si El Capitan ha. Eto, si Dennis Cabalcon, ayun. Nasa likotan lang ha. Si Jason El Launico. Ayun, si Marco Lumano, gandito rin pala. Ayun, si El Pakitalan, dito tayo yung. Marami din pala mga pro dito ha. Chef ako ba dito? Dito si Kenneth Maramba yata daw. Ayun, si Kenneth nga oh. Kenneth Maramba. Dito daw, Jeffrey Reyes. Jeffrey Reyes nga yata yun ha. So meron tayong breakaway. Yung tatlo. Mukhang ito yung sequel ha. Ito, Jerica pa. Ito si Mark Joseph Ragindin. Si Jerica po ito isang breakaway ha. Mukhang kumala si Ragindin, mga idolo. Kumala si Ragindin. Mukhang ito si Jerica po ang ito. Jerica ba? Ayun, si Jeric. Ito may taga Hong Kong. Ayun, yung taga Hong Kong. Kaya ito naglumo sa likod. Kumala si Ragindin ha. Ayun, si Carlos Alcantara yun ha. Uy, magandang labanan to ha. Dito yung mga malulupit ng San Manuel, Pangasinan. Uy, ang nangyari? Naku, naplat si idolo. May kategory, naku po, nagkakabaratan sa harapan oh. Malakang mga idolo. Dahil talaga, may hiling ka fighter sa Pangasinan ha. Hindi niya si Marco Romano, Jeffrey Reyes. Ito isa. Ito na, Lorena Paulo, dito sa harapan. Si Marco Romano. Kenneth Maramba, Cory Joe Martin, Cory Joe Martin, Kenneth Maramba daw mahatak ha. Kenneth Maramba daw mahatak sa grupo natin, mga idolo. And hold! Yun na.
Kuha naman, kaliwa. Ano si Ben Hur? Okay na nga, go! Okay, ano? So, meron tayong apat na breakaway, ha? Nakawala ng traffic. Matinding traffic, ha? Malalaki na sakit, tayo nakikipagpatintero dito sa mga hack. Diyos ko po, kaya ito, no? May bumagsak na Coca-Cola. Dito sa Coca-Cola. Kumalas yung mga bote. Pero meron tayong apat na nakatakas sa traffic. Pakipagpatintero kami sa mga truck. Diyos ko po, kaya ito, napakahirap. Basta mali ka sa karera. Talaga susuungin mo lahat. So ito, apat to, ha? Si Jezreel Launico, Lorena Paulo, Ben Hur, at saka si Kenneth Moramba. Uy, ano yun? May bato, ay may kahoy, ha? So nakakalayo na sila ng mga ilang meters, 100 meters sa peloton. Uy, nagpapakuha na kung sino magdadala ng prangko, ha? May stab break yan. So apat tong ating breakaway, naiiwan yung peloton, at yung ating mga biggest sa kaya no? Ben Hur, nasa harap. Makakalalang speed, 50 kilometers per hour. Uy, hatak-hatak na yun ni Kenneth Moramba itong ating grupo. Ayan o. Yung ating former breakaway, Kenneth Moramba, Jezreel Launico. Uy, madilim, ha? Ben Hur, Lorena Paulo. Uy, medyo didikit na yung ating peloton, ha? Hatak-hatak si Marco Lumanog, si Meto Rubio yata yun, ha? Ito na, hinahatak si Marco Lumanog. Ang pro cyclist. Ito na. So, medyo paahon. Mukhang didikit na ito sila Marco Lumanog, ha? Ito ko rin sa likod, ha? So, makakadikit kaya? Sino yan? Si Meto Rubio, ha? Si John Vincent Rubio, Marco Lumanog, itong sumusunod sa likuran. Ito, pababa tayo. Tayo po tayo, dito tayo, sa kanan. Paling mo. Para makuha na natin. So, ayan. Sige, si Meto, at saka itong si Marco Lumanog, sa likuran. Ito tayo mga nag-aabo, si Albi Catalan. Dito yun, si Bonnie Joe Martin. Ito na rin si, ito meron pa, ito, si Efro Reyes. And Dennis Gabalon, umangat na. Ito, si Alvin, sa likod. Uy, si Garcia. Nagkakalaspagan na mga idolo, marami nang naiwan din sa likuran, ha. Uy, si Jim Diwena, si Jerry Capa. Chef Home. Yun, no? So, o ako, hindi na. Nalaspag na si Jeff. Ako! Ay, yun. Diyos ko mo, kain daw. Ito, mga El Capitan, nasa pagdali ko na. Mukhang naging El Kagawad na. Mga ito, medyo mo na. Yung El Capitan, naging El Kagawad na. Ito tayo. Oh, yung Dire na, mukhang naging pa na. Di Prince na. Ayun, si Prince. Si Paolo pala yun. Si Paolo Halong. Nakalugan siya, naiwan sa likod. Ano, umangat na, nakita lang ako, umangat na si Paolo, mga idolo. Maghahamol na sa peloton to, ha. Uy, lumalayo yung breakaway, oh. Lumayo na. Si Mark Torres, lumayo na. Si Alvin Martin, nandito lang sa likod. Mga didingit siya dito sa mga breakaway. Uy, nako, mga big guns na yan dito, ha. Muro mga big guns. Nandito lang sila Alvin Catalan, no. Jingo na Mayoyo. Ben Hur, Brian Espinosa. Ito si Christian Dilena, dito na rin, ha. Nasa breakaway natin itong si Marco Lumanog. Ayun, Marco Lumanog. Sino ba yan? Si Dako, Dennis Gabaldon, ha. Ito na yung ating mga breakaway. Ito na, Marco Lumanog. Diyos ko po kayo, diin na din. Kenneth Moramba, Dennis Gabaldon. Naku po, Diyos ko po kayo, dalawang pro. At isang semi-pro. Parang pro itong si Kenneth Moramba. Napakalakas ito. Tatlo itong ating breakaway. Malinaw dyan. Tatlo ito. May sumusunod pang dalawa sa likod. Sino yung dalawa sa likod? Sino to? Si Christian Dilena at saka si Brian Espinosa ba yun?
So, tatlo to. Lima na to ha. Lima ito nagtatanggal lumayo. Oh, Brian Espinosa. Oy, kumakalas ng konti si buhay ha. Saan ka pa idol ha? Naku po, kumala si buhay ha. So makitang sigmura. Tinikmura si buhay ha. So apat na lang itong natitira. Apat na matitigas na siklista ng Pangasinan. Ano, si Kabarangay Dennis Cabaldo. Pro Cyclist and Marco Lumano Pro Cyclist versus dalawang amateur, Kenneth Morama and Christian Delena. Christian Delena nga ba ito? Nakakalimutan ko eh. Ang kanilang speed, 47 kilometers per hour, medyo may high ng ating panahon. Buti na lang, wala ng ulan. Mga pangalan nito. Ay, pangalan ba? Christian? Ayun, si Christian Delena. Uy, medyo malayo sila sa grupo sa likod. More or less, 120 meters. Makakalayo kaya ng tuluyan itong apat na to? Makakalayo kaya talaga. Dito kayo tayo sa order na ito, bypass road. Ayun. Napakasarap mag-vlog. Pero nakakatakot dito. Pero tutuungin namin to. Alang-alang. Sa dokumentadong karera ng mga siklista ng Pangasinan. So, mag-shoutout muna tayo. Shoutout natin sa ating mga tropa teams. Ay, shoutout pala kay MD ng Uwan. Ayun. Shoutout sa province niya. Binigyan tayo ng jersey ng Team RGC Kapastola. Shoutout si Boss Dante, Boss Martini, ay Boss Gerald. Ayun. Shoutout kay Idol Jonathan Umiki. Naging touch natin dito. At i-cover natin yung last. Naku po, yun lang. Ang nangyari, Christian Delena, mukhang naubusan ng gasolina, nagre-reserve. Nakakainin ka ng peliton dyan ha. So, yun tayo sa tatlo, matatag to ha. Pro cyclist ba itong dalawa dito, tsaka isang matikas na amateur cyclist na si Kenneth Maramba. Malakas to si Kenneth. Maraming beses natin itong bablog. Pero hindi mo ito mapapakala. Tuminga pa ha. So, tatlo na to ha. Tatlo na ating breakaway. Talagang maabutan pa kaya o hindi na maabutan ng ating pera to. Kasi Dennis Cabaldo nakakatawan ng likod. Nako, magandang rebatihan ito mamaya ha. Malakas na remate to si Dennis Cabaldo. Mukhang lumalayo na. Uy, 150 meters na kanilang kalabangan dito sa peloton. Dito tayo sa peloton ha. So, ito yung ating peloton. Yung ating, uy, kumunti na, nabawasan na mga idolo. Wala na, si Alti ka talaga dito. Yun, si idolo. Din na din ha, sana ako, naka-elm. Sa upisa yan. Nawala na si Hong Kong Boys. Ay, doon, sarap si Hong Kong. Si Batang Hong Kong. Boy Kani. So, sino na mga dito kilala natin? Si Alvin, mandito, Christian Delena. Ba't? Yan, si Alvin, no? Ay. So, ito yung breakaway. Uy, malapit na, didikitin na. Didikitin itong ating breakaway. Bumaba, 90 liters na lang ha. Ayun o. Dennis Cabaldo. Oh, Diyos ko po kayo lo. Nakikipagpatintero naman tong ano to ha. Ayaw makisama. Yun. So, nagkakakalasan na mga idol. Ayun, kalasin na doon. Ano na? Si Eric Capua. So, medyo marami ng kumalas, oh. Talagang mauubusan ka. Mabilis ang banatan, eh. Pero, tatapsin mo ngayon. Shower out! Oh, medyo lumayo na yata yung apat na breakaway, ha. Ay, malapit lang, oh.
Kaya pa nga abutan ng grupo na to yung ating breakaway. Andito yung mga matitigas, oh. Dito mga nakasweber na to. Si Metot, andito. Si Paolo, Ben-Hur, Aljin, Jezreel, Alpi, si Bonnie Joe Martin, Efren Reyes. So, ay, matitigas pa rin to, ha. Kaya pang habulin, mga idolo. Ayan. Bukan titiginin na nila. Ayan, Bonnie Joe Martin, Efren Reyes, and Alpi Natalan. Ito, tala yun. So, ito yung tatlong breakaway. Matuloy na tayong makakalayo pa o matutugis pa. Yung grupo sa likod. Maganda sana kung mga walang korpo-korpo rin. Talino dyan sa tinga. So, ang kanilang speed, 50 kilometers per hour. 39, 48, 50. Parang mabagal yung takbo nung nasa likod, ha. Dahil yung area tayo dito. Daneta, bypass road. 20 feet to waste. Mas lumahanap pagdadala ng trangko. Basta malalakas na siklista, dito talaga yan sa Pangasinan. Napakaraming pro cyclist na mga sikat dito. Yung iba nga, wala pa rin. Wala pa rin sila Ronald Duran. Daniel Benjo rin, yung nasa Thailand, sa Vietnam. Malinaw dyan. Oh, ang kanilang speed, 53 kilometers per hour. Go, go, go ka barangay. Nasa dito kay Dennis Cabaldo. Ang kabarangay. Paulo! Buhay. Talikod. Siya tayo si Tiago. Ayun na pala. Ayun. Shout out, idol! Waraw-waraw. Shout out sa'yo! Bakit yung bangad? Sa'yo, idol! Bakit yung bangad? Bakit parang nawatak yung timbangad, ha? Yan na. So, back reaction tayo. Ito yung ating tatlong breakaway. Uy, mukhang didikitin pa kaya. O hindi na, nung ating grupo sa likod. Ayun na, malapit lang yung grupo sa likod, oh. Ayun lang, oh. Puro mga elite riders din to, ha. Neto Turubio, Mark Efren Reyes, Bonnie Joe Martin. Uy, kumala si Paolo. Kaya. Ito, purong kilala natin to, ha. Aldi Catalan. Yan. Si Alji Martin. Uy, didikitin na. Si Neto Turubio, si Efren Reyes, si Jezreel, si Ben-Hur, at saka si Bonnie Joe Martin ng Team Excellent Noodles. Ayun. Oy, mukhang kumakala si Efren Reyes. Si Efren Reyes to, Team Army. Kaya kabila. Ito na lang yung natitira, ha? Didikitin nila mga idolo. Ewan ko kung kinokontrol ni Bonnie Joe Martin ang grupo para hindi makadikit. Oy, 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 oy. Army, ilan ang pro cyclist dito? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ang mga pro cyclist dito, ito si Efren Reyes, Aldi Catalan, Bonnie Joe Martin. Nasa harapan yung sila Dennis Cabaldo and Marco Romano. Paul Joe! Yan, no? Uy! Oh, masakaliwa si Bonnie Joe Martin! Mukha magtatang ka mag-breakaway ito, ha? Si Aldi Catalan, malakas pa yung dati para tumaba itong si Aldi Catalan, ha? Tumaba pero hindi nabawasan ng kanyang buhok. So matibay pa itong dalawa. Si Dennis Gabaldon pala ang bumigay dito sa breakaway natin, ha? Nawala si Dennis Gabaldon, Marco Romano, Kenneth Marama pa rin ang ating breakaway. Uy, umahapon na rin si Gon, ha? Si Aldi Catalan. So, nagkakabalatan, no? Nagkakabalatan, ha? Hoy, nabutan na mga idolo. Nabutan na yung ating breakaway, ha? Wala. So, ito na yung matitibay. Pero mukhang reminder ito. I-show natin kay Aldi Catalan. Aldi!
Rimate na! Ha? Rimate na ba? Ito pa? Ha? Rimate na. Okay, rimate na. Sinunod natin para sigurado mga idolo. Dahil kakanahan ng mga 65 kilometers per hour to. Puro matitikas to. So, napakahirap tayo dito ha. Yung! Ayun, umangat sa kaliwa itong si Jezreel Launico, mga idolo, mukhang kakawala na ha. Nako, matutugis pa kaya itong si Jezreel ha. Ay, ayan na yung ano. Ngay? Sabi mamaya pa. Ayan na. Utang. Balikan na lang natin. Sabi mamaya eh. Last na to eh. Sabi mamaya papapakawalaan. Kaya dito na tayo. Oo, tignan natin to. Nakaalpas si Ikon ha. Nakaalpas si Jezreel Launico. Ayun o. Ay, matagal yun eh. So, nakaalpas to. Pinaalpas kaya itong si Jezreel Launico. Tatatakin niya kaya ito hanggang finish line. Hoy, nakakalayo ha. Diinan mo ng diinan. Medyo lumayo. Sagad mo na, ang idolo. Papinis line na pala, papinis line na. So nakakalamang ka na ng mga 150 meters. Diinan mo pa. Ayan na, pag gano'n, finish line na, no? Ang tanaw, makakabutan pa kaya ito ng mga nagabot sa likod. O siya na ang tatawid sa finish line. Pero matigas yung mga nasa likod, mga idolo. Kayang-kaya kaya ito ni Jezreel. Tutulak na kita. Mapinis line na yun, sagad mo na. Maabutan pa kaya ito? O tigain mo na, sagarin mo na, ibiin mo na, todo-todo. Uy, lumayo ha. Uy, nagkakabalatan na, sagad mo na. Sagad mo na, idol. Okay, last 500 o 600 meters to the finish line. Matatagos na kaya ito ni Jezreel Launico ba? Ayan na ha. Tignan natin. So dito tayo, mag-aabang sa likuran. Andito siguro, banatan to. Banatan tong likodan na to. Ay, nakaalpas tong si Juan ha. Si Alpi Catalan, mga idolo, nakaalpas sa grupo. So, ditikitin niya kaya si Jezreel Launico, mukhang tutugisin niya. Mukhang tutugisin niya si Jezreel Launico. Ito yung grupo sa likod. Nagmamadali na rin itong grupo sa likod, mga idolo. Nagmamadali na rin yung grupo sa likod. Tignan natin na ito sa likod. Mukhang nakabutan pa kaya si Bonigo Martin, mga idolo. Si Bonigo Martin pumapangatlo. Ito tayo yung grupo sa likod, mga idolo. Magkakapalitan to. Makakabutan pa kaya yung tatlo. Ako, iwa na. Ito yung grupo. Last 250 meters to the finish line. Magkakapalitan pa kaya. Baka sa matakalawa kasi. Kaya na si Dennis Limandon. Si Ben Hall, mga idolo. 16 kilometers per hour. Abutan pa si Bonigo Martin. Kaya na ito si Dennis Limandon. Tutugitin na. Tutugitin na ito si Bonigo Martin. Mga idolo, kalikuran. Nakakapalitan. Kaya na tinugis siya. Kaya tinugis si Bonigo. Tayo si Dennis Limandon. Ang third place. Kaya pa si Alvin. Kalikuran. Kaya na. Ito yung nanalo. Si Alpi Catalan and si Jezreel Launico, mga idolo. Ay, sos, ito po.